Coffee's life. Siyempre, sa mga mahilig magkape, pag walang coffee maker ang kabina or ang hotel room, may nabibiling very small coffee maker. Imarflex became yan. And of course, ang pinakapaborito natin kape, ang kape, 7-Eleven. Ayan na. Timpla tayo guys. Una, buksan takip. Ilagay ko yung kape at nalagay ko na. Tubig na lang hulay. Okay, voila! Ayan na po. Tumutulo na po ang kape. Yan talaga yan. Wala sikreto dyan, men. Kape sa umaga, kape sa hapon. Alam mo, base lang okay. Ayan na po, finished product. Kape na tayo. Kape sa hapon. Siyempre. Wala, imarflex, bikini man. 7-Eleven, bikini man.